Actually, hindi pa dumarating yung bigay ng agency para sa apartment ko. So, pupunta na po tayo sa ating paroroonan. Malapit lang naman to dito eh. Okay, alright. Okay, I'll send that over. Okay, thank you so much. Have a good day. Ito na guys, yung ating chicken barbecue. Good morning everyone! Samahan niyo ako ngayong araw kasi may mga gagawin po tayo para sa ikakaunlad ng ating kabuhayan. Magluluto lang po tayo ngayon ng tapsilog. Tapos maliligo na ako and then pupunta ako sa bank dito para sa direct deposit para sa bayad dito sa apartment. Actually, hindi pa dumarating yung bigay ng agency para sa apartment ko. Ipaprint pa lang daw yung cheque, tapos i-mail sa akin nung ni Sir Murphy. Pero if I can arrange daw na i-deposit na daw, mas okay daw. Actually kasi, kahit wala dito yung bank ko, pwede kasing mag-mobile deposit. Yung pipicturean mo lang yung cheque, ganun. Yun. So, kausapin ko na lang si Sir Murphy na i-deposit na lang niya, dalhin na lang niya sa bank yung akin. Para ma-deposit na niya agad. Ayan na guys, nagluluto na po tayo ng pag-breakfast. Na-excite na naman akong kumain. Malamig naman pa yung diet. Kain na tayo guys. Ito na po yung aking tapsilog. Tapos yung aking coffee. Nandyan na. Yan, creamy white pa rin po tayo. Kain na tayo guys. It's already 1:50 in the afternoon. 1:50. Ayan. Ayan na naman po yung mga eroplano. Eroplano ba yun? Ang lawnmower. Feeling ko lawnmower kasi hindi umaalis eh. Lawnmower pala guys. Andito siya sa tapat ng apartment. Ayan si kuya. Alright. Hey guys, so pupunta na po tayo sa ating paroroonan. Malapit lang naman to dito eh. So, chill lang. So, tapos na po ako sa aking ano ba yan? Direct deposit dito sa First State Bank. Yun nga lang ang ibabawas, ang papasok pa lang daw is yung September na na rent ko. So, dapat yung August magbibigay daw muna ako ng check. Meron naman akong cheque dito at may mga parating pa naman akong cheque na in-order ko. So, ngayon, tatawagan ko muna ang owner ng apartment para sa cheque kung saan ko ibibigay kasi dapat mabigay ko siya until tomorrow. I'm still here in First State Bank and they told me that they will get my rent for the September, so I need to issue a check for you for August rent. So when can I give it out? Drop it in my bottom black mailbox. Okay then. Okay, thank you. Hey guys, so andito na ako sa rec center pero hindi ko alam kung ito yung lugar talaga. So tatawag tayo ngayon. City Hall, this is Tanya. Hi, good afternoon. This is Mia. I just want to ask, where can I make a direct deposit for my bill for the water and sewer? Okay, alright. Okay, I'll send that over. Okay, thank you so much. Have a good day. You too. Bye. Ay, nakagawa na ako ng cheque guys. Sinilagay ko na rin sa envelope kasi lalagay ko daw sa mailbox. Hey guys, so andito na po ako sa apartment. Nagutom na naman ako. Sis, anong oras na ba? Stress na pala. Yun, tapos ko naman actually lahat ng kailangan kong gawin. Problema lang dito guys sa apartment ko ngayon. Dapat pala nung nasa Tennessee pa ako, nagpa-connect na ako ng internet ko. Kasi sobrang napaka. Tinalo pa nila ang mga internet dito sa Pinas. Diba letter? Letter yung application, tapos sinend din na sa akin, in-apply ko, sinend ko sa kanila. Tapos ngayon, tumawag ako, sabi ko, follow up ko lang yung application ko. Kaka-receive lang daw nila kahapon yung application ko. Tapos, sinabi ko na, ayun, kasi nga yung phone ko dito is out of the coverage area ng T-Mobile. So, sobrang hina, as in, kailangan ko talaga ng internet, ganun. And if you can do it
sooner, it will be very much appreciated. Ganun talaga sis yung dapat sinasabi mo, it will be very much appreciated. Ganyan. Para gawan nila ng paraan. Pero, nako guys, it will take a couple of weeks. It can be sooner or later. Ang hirap. But anyway, at least tapos na. Gagawa ko guys ng sandwich. Nagugutom ako sis. Para maubos ko na rin yung ginawa ko na egg sandwich spread. So I'll look tonight. Ayan na siya guys. Toasted po ang ating bread na may egg spread and cranberry juice. Ayan, merienda na tayo. Gutom na mi. Daan sana ako sa grocery kanina guys. Kaso, wag na nga. Kung ano-ano na naman bibilihin ko doon na ano. Hindi ko kailangan. Yan. Ito guys, yung isang sako. Wow, sako ah. Sako ng bigas kasi yan. Napuno na ng water bottle. Yan. Kasi nung unang binili ko is water bottle. So, ilalagay natin siya sa may recycle bin. Ito naman ngayon guys, nag-debone ako nung leg. Parang 4 drumstick. Ang lalaki kasi ng manok nila dito. Yan. 4 na ganyan. Dinibone ko, tapos minarinade ko siya sa Mamasitas. Ayan, nabili ko to sa Asian store. So, ang gagawin ko, i-grill ko siya dun sa pan. Tapos, kung hindi ko maubos, i-ref na lang. At least, meron akong ready to eat na food. Kapag mga times na nagmamadali ako. Ayan guys, so bago ako magluto, grabe, napakataba ako na talaga sis. Pero alam mo dito, sabi nila ang payat-payat ko daw. Ako kasi pinakapayat dun sa unit namin. You're too small. Kumain daw ako ng kumain ng chocolate para hindi lang daw silang lumalaki. Ayan, but anyway, nakita ko yung sarili ko ng... Ayusin ko lang to guys kasi naaalibadbaran na ako sa mga water bottle ko. Hindi ko pa kasi sila nauubos. Ayoko naman silang ilagay sa ref. Grabe. Ayoko silang ilagay sa ref kasi malamig. Kasi kapag morning, yun, ayoko na malamig yung ano. Ilagay ko sila dito sa cabinet. Mag-light muna tayo guys ng kandila. Wow! Magluluto na ako. Tingnan nyo guys yung pag-fillet ko dito. Gusto ko kasi yung leg kasi may skin. Ang masarap naman sa barbecue pag may skin, diba? Dito kasi guys, walang skin yung mga manok nila. Tingnan mo naman yung dalawa pa lang na ano yan ha. Dalawang leg pa lang yan, oh. Grabe. Ayan guys, binaliktad ko lang siya agad nung medyo half cook pa siya para hindi siya sunog muna. Ayan, para dahan-dahan lang na maluluto yung loob niya. So, ganyan yung pagka-slice ko sa kanila guys. Medyo hiniwa-hiwaan ko sa iba't ibang parts para mas madaling maluto. Para lumipis siya. Ayan! Wow! Amazing! So naman, nagluluto ako ng beans ulit na yung may beef. Ayan. Mukhang pwede naman na to guys. Tignan ko nga. Sa loob. Konti na lang. Ayan, para maano yung heat. Yung parang ma-bake siya. Ay, dapat pala binake ko na lang to sis. Next time. Eto, last na talaga. Mukhang luto naman na eh. Wow, nice! Ito na guys, yung ating chicken barbecue! Hey guys! So before you go, alam ko medyo bitin yung vlog. But anyway, let's just do the shoutout for now. Nakaugalihan na kung walang outro ang mga vlog. But anyway, let's do a shoutout po sa mga nag-comment po sa vlog ko na moving in haul gamit for kitchen and bathroom. Shoutout nga po pala kay Jason Danga Apribodo sa iyan. Nagtatanong sila kung paano ba mag-apply papunta dito. Only to find out na ang kanya palang wife is a nurse. Yan, gagawa ko ng video guys kung ano yung mga nangyari bago ako nakapunta dito or paano ako nakapunta dito para sa mga walang idea kung paano nga ba talaga magsimula. Gagawan ko kayo ng video, don't worry. And then, kay sis Coco Young, ay wow sis, nasa abroad ka na. Sabi niya, yes. And
Of course, meron po ulit tayong shoutout kay Sis Manilyn Gonzalez. Meron naman siyang comment dito sa vlog na to. And of course, kay Uncle ko, Ronnie Caberto. Ang suki. Pinapalitan na niya si Raymond Caberto. Ayan, so thank you so much guys for watching. And I hope hindi po kayo magsawa. And I hope natutulungan ko kayo sa pamamagitan ng aking mga vlogs. Ang dalim ng Tagalog ko. But anyway, sana may natututunan kayo sa vlogs ko. Lalo na guys, sa pag-a-adjust talaga dito kasi sobrang daming nangyayari. Like for this vlog, hindi ko alam na before you move in pala, you have to do a lot of things. So, yun guys, kailangan, habang nasa Pinas pa po kayo, kung nandyan pa kayo sa Pinas and kung mag-move kayo dito, practice your communication skill, not only your English skill, but also how to transact. Ayan, kung paano ba makipag-usap na gusto mo na mangyari yung gusto mo kasi you're a customer. Yung assertive ka dapat dito lagi. So, yun guys. Thank you so much guys. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys in my next one. Bye!